Sa tinagal-tagal ng panahon, mabuti naman at uuwi na siya. Ano mga pinsan? Anong problema? Wala naman pinsan. Ganun ba? Sige, pumunta mo na akong tindahan. Bakit? Sino yung kagawad? Naku, ang laki nun. Siguro malakas kumain yun. Oo nga, kuya. Alam nyo bang siya ang kababata ko dito? At sanggang dikit kami. At siya ang kinakatakutan dito sa atin. Ano yan, kuya? Dadalawan na lang yan sa'yo. Kuya, yung dalawang kumag na tanod yun, oh. Oo nga no. Tara, lapitan natin. Tagal naman ni George. Tumira ka na. Oo, ito. Whoop! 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 Ano, George? Talo ka na naman. Ang malas naman. Oo nga, George. Malas nga tayo. Oh, no. Bakit naman, kuya? Ikaw nga yung nanalo, tapos pares pa tayong malas. Hindi. Bakit, kuya? May problema ba? May umaaway ba sa'yo? Huwag ka mag-alala. Dudurugin ko yung mga umaaway sa'yo. Sino yung dudurugin mo? Kayo po palang dalawa. Ano yung naririnig namin na dudurugin mo? Yung inuutos ni Kagawad, pinapadurog niya yung mga paminta. Oo nga. Kuya, inaasar ko. Paminta ka daw. Sinasabihan mo ba akong paminta? Hindi po. Si Kagawad kasi dumating yung mga sako-sakong paminta kaya pinapadurog sa amin. Di ba, Kuya Jerry? Oo nga. Pakan mo na yan, kuya. Huwag po. Hindi po kami lalaban. Anong kaguluhan to? Ito kasing dalawang to, Kagawad. Kinukursunada kami. Magandang umaga, kagawad. Naku, huwag ka maniwala kay Jerry. Oo nga, kagawad. Ang totoo niyan, dumaan kami dito para makipagkwentuhan sa kanilang dalawa. Di ba? Opo, Kagawad. Gusto nga nilang sumali sa chess namin eh. Mabuti naman. Akala ko nagsisimula na naman kayo ng gulo dito eh. Si Kagawad naman. Kami nga po yung umaayos ng gulo dito sa lugar natin. Kaya hindi kami pwedeng makipag-away. O siya, natapos nyo na ba yung pinapagawa ko sa inyo? Hindi pa po, Kagawad. Pero sinisimulan na namin po yung pagdadurog ng paminta. Kuya, talagang inaasar ko. Sinasabihan ka talagang paminta. Manta ka sa akin. Anong paminta? Ang sabi ko kanina, durugin nyo ni Jerry ang dala kong kutsinta. Kasi ipapakain ko yun sa anak niya, Waite. Sinasabi ko na nga ba, kuya? Tamang hinala ko. Ikaw talaga yung sinasabihan na paminta ng bungal na yan. Yari ka talaga sa akin mamaya. Sabi ko naman kasi sa'yo, George. Linawin mo yung iniutos ni Kagawad. Tignan mo yung dalawa. Parang kakainin na tayo ng buhay. Oo nga, Kuya. Ano bang pinag-usapan yung dalawa dyan? Kanina pa kayo bulungan ng bulungan. Wala, Kagawad. Ito kasing si Kuya Jerry. Kanina niya pa sinasabing umalis na daw kami kasi darating yung kuya niya na galing Maynila. Hoy, George. Anong pinagsasabi mo kay Kagawad? Wala naman akong nababanggit na ganyan Sumakay ka na lang sa mga sinasabi ko kay Jerry. Okay. Ang tindi mo. Mas nauna mo pang nalaman na uuwi si Kuya Berto kaysa sa akin. Samantalang kamag-anak ko yun. Paano, Kagawad? Mauna na kami. Teka, huwag muna kayong umalis. Jerry, totoo ba na dumating na yung kuya mong si Berto? Oo, Kagawad. Mamayang gabi pa darating. Aba, sa tinagal-tagal ng panahon, mabuti naman at uuwi na siya. Ano mga pinsan? Anong problema? Wala naman pinsan. Ganun ba? Sige, pumunta mo na akong tindahan. Bakit? Sino yung kagawad? Naku, ang laki nun. Siguro malakas kumain yun. Oo nga, Kuya. Alam nyo bang siya ang kababata ko dito?
At sanggang dikit kami. At siya ang kinakatakutan dito sa atin. Aba, kuya, kala ko tayo na yung pinakasiga dito sa barangay natin. Meron pa palang iba. Oo, kaya lang Kaya lang umalis siya dito at pumunta ng Maynila. Hindi kasi siya matanggap ng mga magulang ni Jerry dito. Dahil siguro sobrang basagolero niya dito sa atin. Ayos lang sana kung yun ang dahilan, kaso hindi eh. Naku, kagawad. Parang awan niyo na. Huwag niyong babanggitin yan. Baka lalong may magalit sa akin. Oh, sino naman ang magagalit? Masyado naman pabitin yung kwento mo, kagawad. Ano ba kasi yon? At umalis si Kuya Berto dito sa lugar natin. Yari. Pinalaya siya ng magulang niya dahil isa pala siyang prinsesa. Sinasabi ko na nga ba eh. Nasar ka talaga ni George, kuya. Gumagawa siya ng kwento para asarin ka. Humanda ka talaga sa akin mamaya. Sinasabi ko na nga ba, George? Pag-isipan mo kasing mabuti, yung sinasabi mo. Alam nyo bang nagulat din ako? Dahil sa sobrang siga niya dito, kahit yung mga nanliligaw sa mga kapatid niya na babae, hindi umuubra. Oo nga. Tapos malalaman namin na prinsesa pala. O paano? Maiwan ko muna kayo. Kagawad, huwag ka munang umalis. Dito ka muna. Ano ka ba, George? Simulan mo na yung inuutos ko sa'yo. Yung paminta po. Yung kutsinta. Naku, inuulit mo pa. Sige na kagawad, umalis na kayo. Kanina pa nag-iinit tong kamao ko. Oo nga! Oh, bakit naman? May kaaway ba kayo? Hindi kagawad. Ang sabi ko, kanina pa uminit ang kamao ko dahil sa chest. O sige na, alis na ako. Kagawad, huwag ka munang umalis. Ang kulit mo naman, bitawan mo nga ako. Yari ako na ito.